Tipo Ortigas. Diyan ko ito binakalso. Lababo duman sa bagong lababo duman sa Arong.
Power talaga ini kan Shopee. Aray, Ini. Patay mo nga arap. podium iyan. Mall, baga iyan o. Dari nakikagla ang Shopee na ano. Advertisement garo. Baka may opisina dyan. Saan? Daon to kay Shopee. Oo, yan ang podium. O yan na may green. Magkadugtong garo. Baka, Partner kayo. Or may opisina lang din. yung may opisina garo dyan. Pag malaw kayo Podium sa yun building, Ha? pag malaw kayo sa building na ano, private, pwede man ano. May parking dyan o. Saka may entrance man dyan. So, mataas lang baga Anong mataas sa na? top, Oo. pwede man ano. Eh kung commercial iyan o Arugaan Mall, siyempre pwede. Hmm. Pwede ito pag mall ito public. Hmm. Pag sinabing private residences, eh pwede. Kaya po magpaaram ka. Kung mall o office, Pag-araw may ka, card man. ano lang na ID na visitor. Kung payagan ka. Kung payagan ka. Avida ay ADB na yun eh. Kataning ta. Bako, tupad udo man sukatanin kang, diyan man sa inutan kang Shangri-La. podium. Udo man kang, Yeah. ang kataning kang podium, Mega Mall. O, sa inutan pa kang Mega Mall. Duman pa itong party, udo man. Hmm. Ini ano ini? Ano ini, Our Lady of So, Peace ano? School. Oo. Ano to? St. Francis of Assisi Yeah, School. May swimming pool dyan. May swimming pool dyan. Pwede dyan swimming. Open sa public. Ayan, so St. Francis of Assisi Church and Oo. School. Ano madulas ka yan, Uni? Oh, Chevrolet pala. Chevrolet Garo Cross. Pag nasa abroad, chocolates, di ba? This is bright. To the fly, front to the back, then side to the side. Ito yun. Bata. Bata ano mo. Green ka ini. Madali hindi magpundo ang ano. Madali mag-stop, mag-red. Kung private company itong building aya o yan yung Unilab, mapaaram ka kung payagan ka kang guard. O baka sabihin mag-request pa ito kay letter. Hmm. May mga bagas man dyan na tigkaraka sa kondo. So ay,
Ora Gutom ka na? Dahil man. Ah, gutom ka na sa may gamol ko kita makaon. Mat dumang kita sa ano sa Mabayad muna ako sa ano. Mabayad. Tapos pagkabayad, umaduman kita sa may gamol. Hindi naman kita Pero sarado mataas. ito alauna, mataas. Di mataas ho na kita. Dahil na pala. Hindi pa nainin. So ano yan? Kundo. Sa imutan. Hindi kita nag-agi sa Ortigas, Tide, sa may San Miguel. Juan San Miguel, o yan na building sa kanto duman sa Tinawiranta. Oh. Pwedeng diretso digdi, pwede man diretso o digdi, oh. Yan naman. Aw yaon. Digde. Nalito na ako yan. Ah, okay. Iyon na pala nini. Dumako na kailik. Di man pala na gali ini. Di ba uniso dating terminal na Tigtaramonta? Ayun ba ba? Ah, baliktad pala na. Sa ibon ito, o digdi ka sa may mag-agi, o digdi. Ayun. O yan sa Greenfield, baga o sa Greenfield, digdi ka sa ibong nag-agi. Ito na ako na aling mo na sa kondo. Ayun. Greenfield o sa ibong ka. Go na digdi ka save more. O yan o, grocery, save more sa SM. BMW o yan. O yan sa North Tower baga? 380. Igwang may nakapag sa ano mo. Da eh? Di mo naman tigparenta. Uy, wala mo kinagrentang mo niya. May marenta ko ta. Oh. Dahil pa man nagbayad, nag-occupy na doon, pinaali ko. Dahil mo nagbayad. Nakapark ka doon, duwang aldaw nakapark. Dahil pa nagbayad, pinaali ko sa guard. Tapos, tig-ano ko suahin, tinag-ano, dahil man kitin. Nangay nga ako, sabi ma-deposit. Tig-alat ko, dahil man nag-deposit. Ano sa nag, dahil man gawin. ...2621 South. Oh, dumi ang car ko. Baka digdig ko naman. Ikaw ba ay Ito north, ano ito entrance kita nag-agi. asawa, anak, magulang o kapatid ng OFW? Sa B3 bag ang parking ko, B3. Ito na ang araw na para sa iyo. Bilyang Sipa Tama doon sa ano. OFW and Family Summit. Ngayong November 18, 2022, simula alas 8 ng umaga sa The 10 sa Vista Global South C5 Extension Road, Las Piñas City. May business at financial literacy discussions na makakatulong sa inyo. Open forum kasama ang mga government agencies na handang makinig sa inyong mga hinaing. Di lang yan, dahil mapapasana On radio network in the country, Basta Radio, Bumbo. Samantala, reaksyon naman ng pamilya ng pinat... Ako dito ba sa parking Music ko? Camp Gorillas. B3914. Ay na ito. Yun Ito ito. pero B3914 pasada une. Uyan. Une. 914 914. oh.
baga ito sa ano? So, di ka dyan maglampas sa red. Ayun na. Sige na, ili nga daw kung ano, straight na ang gulong. Para li, ano, dyan, ano, alion mo dyan, JB? Ah. Hindi mo kung ano,